Matong yung camera. Konti pagkatay na dyan. Dyan na yung pungan nga dyan. Uy! Dito siya na. Alay, dito. Dito ka. Alay. Ha? Yes, yung kasama ko. Siya ba yan? Nila ka mo. Di, tama ka na. Dapat 7 siya. 7. Ha? Dito. Gano'n ka lang? Pwede po ba ito? Saan? Dito lang po siya kasi ang itim-itim po. Right. Para matakpan yung kaitiman. Anong gusto mo? Kulay ng gray? Hindi pwede bang mas maganda. Ikaw, kung anong gusto mo. Ito lang kita ko parang itim lang siya. Gray kasi ito eh. Okay. Tapos itim ito. Pero mas light na black. Kung gusto mo. Pwede rin. Kayo po, kung ano po ang... Yung mas light na, yung gray wash na. Hindi may isa din na black. Ito. Gray wash? Hindi ba? Ayun. Kaya wawag ko nga dito tinibin ko. Si Giovanni pala nagbigay na. Pagod na asawa ko. Okay lang po. Napadaan lang naman kami kahapon. Tapos sabi niya, sarap punta tayo doon. Maraming si Kuya. Sabi ko, tawagan mo muna. Sabi niya, nandun yan. Tumawag naman siya, nandyan na siya sa baba. Okay lang. 6 hours kasi yung station. Ngayon po, hindi kayo busy. Hindi galing trabaho. Hindi naman tingin ito.
Anong dudutin mo na is? Tayo ko muna. Hindi kasi ba? Dito ba sa bandang baba? Basta, pag ganun ko yun, kayo na bahala. Paano ba yan? Ilocana? Oh? Ilocana. Hindi, ibang ba? Maitim. Unang katuma? Hindi po. Hindi mama. Ah. Suisi. Ano ito ba kasi? Ito, tulungan. Dito ako. Patanggal ko. Uy. Nung kuha din ang isip sa'yo? Nung kuha din triple rock pa. Nung kuha din naman. Pasok. Okay ka lang? Okay na po.
Okay. Triple. Okay, dito mo.
natin nakita.
natunggal ba rin ito? Hmm? Natunggal. Di? Hindi. Pagkatano. Di? Bumalik ka ng grabe. Alas 9 naman ito. Kailangan ko ng seryoso. Mga polis na pag na ito. Masibig. Hindi erasin. Mas dosin ko. Da? Sa ulo. Hala. Pambling ko naman po tayo. Hindi ko naman kalakad.
Ikaw na. Gusto ko din. Yes. Nabililo ka na yun. Hindi, siguro sa kayo. Dapat ka managalan. Tapo.
Okay. Hindi pa to. Marami na po yung kuya. Kuya, ang gaan ng kamay mo.
Yung pinututuan ko dati na sakit. May ano naman tayo dyan sa mga pamangkin. Pero okay lang po yun. Hindi ko po surahan. Nakaanit na ito. Hindi lang sila dumagat. Ano din? Ito bok mo rin? Uy, ka na. Malapit mo na. Sige, antay mo. Sunod-sunod pang... Ano lang ito? Hindi mo. Paa. Saan yung nakuha ng number ko? Sa kanya po, nagpapatuloy po sa'yo dati. Saan? Dito. Nagpatotoo na sa akin? Oo. Oo. Hindi siya lang muna. Hindi, nagpatotoo ka na dati. Siya. Dati ba? Sa- Kasama ko yung pinsan mo. Si Duba din? Sino ang pinsan ko? Ay, si ano? Hindi ba rin kasama ko sa plot. Hindi, si Duba. Kasama ko dito na dalawang Nepal. Oo, ikaw po rin. Pinsan mo yun, di ba? Yung babae. Oo, si Joy. Kasama ko sa plot.
Mawala akong kita. Nandun lang pala ko sa kanila. So, parang ganito siya. Kasama pa rin sa vlog. Kaya lakasan mo, hindi ka nang marinig ng tao. Lima.
Basil. Presidente. Jagas. Presidente. Alam. Tapos na. Okay na po? Salamat kuya. Ang ganda-ganda. Picture ang sapon mo. Sige po. Wala akong remember. Talito. Maganda ba? Thank you po. Ayan. Henry. Tapos na ako, mag-i-end na ako. Boss Ricky, salamat. Kambal ni Tinay. Thank you po kuya. Sige po. Next time po ulit ha. Pag-ipunan ko yung tiger. Saan? Saan mo saan? Meron pa. Sinan mo na yan. Oh. Sige, tingnan Next time natin. po. Thank you po. Sige. Salamat. Sige. Tapos natin ay mag-iyan na ako, balik na kayo kay Makmak. Sakto 1 oras. Isang oras lang yun. Saglit lang.